I just wanna be happy, happy tonight. Welcome or welcome back to my channel with another video. And finally, we are done to our last and final update dito sa Sakura Shopu Times 4 Whitening Soap after a few months ng paggamit. If you are not familiar dito sa product na binanggit ko, dito yung kanyang itsura. Ayan, medyo luma na yung box and dugyutin na yung itsura niya kasi ilang beses na natin itong inopen and ayan, kasi meron pa siyang laman. Ayan, ganyan. Pink yung box niya and floral, so feminine. And kiniklaim ng product na to na ito ay vegan, cruelty-free, and paraben-free. And ito ay made in the Philippines. So, and lahat naman ng mga details na kailangan nating malaman ay nandito dito sa box. And yung expiration, manufactured date is nando doon sa loob na nakabalot doon sa plastic, doon sa sabon. And itong sabon na to, malaki siya. Tapos may kasama, may free na siya na ganito yung net. Tapos malaki siya. Oh, so, meron pa akong kalahati na natira. Ganyan. And mataba siya. Ganyan. So, ganyan siya. So, sunod mga araw, gagamitin ko na rin kasi ko konti na lang yung nando dun sa banyo. Paubos na rin. So, ito na yung last piece natin dito sa ating sabon. Nabili ko tong sabon na to sa halagang 85 pesos noon. I don't know kung ngayon is, ano, nagmahal na siya. Or naka-sale pa ba siya. Kasi I think sale yata to nung, ano, nung nabili ko. Ayan, taas-taas ang mga kamay ng mga abangers sa sales, like me. Abang-abang sa mga sale. Kagaya ng mga ibang Kojic soap na natry ko, itong sabon na to is drying talaga siya sa skin. So, hindi talaga pwedeng ma-miss natin yung paggamit ng moisturizer after natin nitong ano, ng sabon na to. And, nagawan ko ng video last time na ginamit ko din siya sa face ko, but in-stop ko din siya dahil nga sobrang drying din niya. So, sa katawan ko lang siya tinloy. And, okay naman. Ayun, drying talaga siya. Number one naman na effect talaga yun ng mga Kojic soap na nakaka-dry ng skin. And, na-experience ko din or nakita ko yung pag-peel, but hindi yung masyadong marami on malalaki na peeling. Micro-peeling siya. So, para maiwasan natin o maging hindi ganun ka-visible yung peeling sa skin natin is gumamit talaga tayo ng moisturizer and syempre iwasan natin yung too much exposure sa araw kasi pagka ganong state yung skin natin, mas prone siya to damage and aging. Hindi rin siya ganun kabilis matunaw unlike dun sa mga ibang Kojic soap na natry ko na ang bilis-bilis niyang matunaw, mabasa mo lang tapos halos nangalahati na kaagad-agad. Ito hindi, medyo matigas yung ano niya, yung pagkasabon niya. And siguro nakatulong din na hindi agad matunaw ay dahil nakalagay siya sa net and nakaseparate siya dun sa mga ibang sabon na ginagamit ko and malayo siya dun sa natatalsikan ng tubig. Ito kasi nakasabit siya and syempre mababasa lang ito pagkagagamitin ko in the morning. And dahil nga hindi siya madaling matunaw, sobrang tipid niyang gamitin. Kagaya din ng mga ibang Kojic soap na natry ko, syempre hindi din mawawala yung hapdi niya, ayan, pagbago ka pa lang dun sa product. But eventually, hanggang habang ginagamit mo siya and nasasanay na yung skin mo, mawawala din naman yung hapdi na yon. And eto na nga, after few months ng paggamit, masasabi ko talaga na effective din siya sa pagpapawhiten ng skin natin and na-maintain niya yung ano ko, yung complexion ko. Hindi naman ako pumuti ng bonggang-bongga, pero hindi naman ako nagkaroon ng experience na negative dito. Naisip ko nga na gawin din sana dito yung ginawa natin kay Kojic Sun Soap na dinagdagan natin ng tubig para hindi siya ganun katapang. Pero hindi ko na rin siya trinay kasi nga gusto ko siyang gamitin nang siya lang para makita ko talaga yung effect niya sa skin natin. So ayan, until now, meron pa nga dito yung tira ng sabon na to sa akin. Malaki pa. Ayan.
And meron pa akong nasa banyo na siguro santo pa siya kataba, ganyan. Yung natira doon sa banyo. So, sa isang araw, gagamitin ko na rin to. Last piece na natin. So, that's it para dito sa ating sabon na Sakura Shopo Times for Whitening Soap. Stay beautiful and kitty kits on our next video. Bye! Do you wanna say bye-bye? Bye-bye!